Ano ang sakit? Ano ang kahilaan ng isang masa at ano rin yung strength niya? Doggy, ikaw ang expert natin dito. Wow. Dami ka ng responsibilidad. Di ba ikaw, Masha is super strong simula dumating ang rival kasi nga pwede siya mag-surprise. Before, pag nag-spin ka sa kanya, okay, nakakaabot siya, but then kahit sa ball. Maganda pag-surprise, lumalabas si Masha. So, dahil sa arrival, and then the first skill is super punishing, mas napag-iniwanan mo siya sa lane. And then once na makuha niya yung Demon Hunter niya, she's just dominating the game. And ang counter sa kanya basically is carry, so I don't know why they took Masha. Yeah. Hindi malakas talaga confidence nila. Masha is good with two tank setup. Like for example, yung Crack and Kukra. Kumbaga, meron kang Manny Pacquiao na may dalawang bouncer. Okay. So, yun na nangyari. I think the main counter here is just to kite out the Masha. And tama si Doggy eh. Phantom step for the Masha is very perfect. Kasi, again, tatlo yung HP part ito eh. So, kumbaga, ramdam mo talaga yung true damage. Isa sa weakness dito ng Masha is yung crowd control lang. Crowd control, of course, hindi ka makaka-preheat. Yan ang pinakagusto mo at Masha eh. Naka-preheat na physical. And yung yung last hit niya kasi dito, double blade eh. So either mabiburst mo yung kalaban. smart smash na king pop, which is yung carry, or ikaw isutumba na sarili mong thunderclap. Yeah. It could be true. Pero ito yung akaibin na dito ng Ownage. It's instant. Dito, Esmeralda. Ano na ang pinapakita ng mga... Wag mo na daw hanapin ang Hindi ko ginanapin ng wala. Wag na hanapin ang wala. Move on din, no? Move on. Move on, Sana nga all the girl reunite. Pag-usapan natin yung pirate. Meron tayong laglagan portion na draft dito. Yun ang pamumuan ha. You know? Akai ba? How about the Kagura for Geek Fam? Do you like this? I mean, ito yung maganda dito. Like the basics. Like, if you wanna go for a first-time hero, then they took the Kagura. Yeah. So, ang gagawin dito, maybe second or first item dito ng Kagura is Necklace of Grass, just to neglect that Esmeralda ng Ownage. Super basic. So, hindi nila pinapayagapan nila yung buhay dito. They just want the basic and go for that. So, Ownage, now they will have to look for either another fighter or another marksman. If you're Ownage, do you actually consider yung Granger this time? Or masyado mo siyang mahirap madlan sa Cho at sa Kaja? Parang pasok yung Granger dito kasi apat yung dito eh. Parang set pseudo tank playstyle yung dalawa kasi. Yung Masha at yung Tawag mo? pseudo tank. Yung alam niyo sa Pokemon kapag may dalawa yung type, ganon. Kasi si Esmeralda mage tank yan eh. Esmeralda mage tank. Si Masha kasi semi-tank din yung dating kung iisipin mo eh, di ba? Parang haharap din eh. So isang backliner na sobrang lakas ng damage, yung perfect hero dito for Ownage. And I think yung Chango nga ata. Chango. Well, sinensyo dito ni Doggy na posible nga naman magbintay ng mga random or mga ibang mga picks dito. And the mage is we are going to see Chango. Hindi naman siya ganun kakakaiba, pero incredible naman kasi talaga yung kanyang range advantage over carry. So, hindi siya maabot dito. Mayroon siya abutin. And I like it. Na talaga gano'n pa. Handshake mo yung mga coach Ganun talaga, bago. Ganun talaga. Okay. Ito na ang malupit na tanong. The predictions, of course. Unfortunately, I have to start this time. Nagbago na kasi sa FPL Season 4. Kasama na ako sa predictions eh. I will have to go with Geek Fam on this one because I think that the Kaja and Cho is super duper comfortable para sa Geek Fam. And we might see Doc Mencho, hindi natin sure. Pero posible. So I'm gonna go with Geek Fam this time. Manjin, ikaw na ang kasunod. Sino sa tingin mo mananalo? I think I'm gonna go with Ownage. Ownage. Dahil kakaiba yung flavor na ilatag nila ngayon eh. And yung flavor ng Geek Fam ngayon parang standard. Yes, malakas sila. With this kind of lineup, meron 4 tank setup, 10 pseudo tank. Ownage, game on. Ikaw naman. I'll go for Ownage. Gusto ko yung Masha. And the isolation play para sa mga towers netong Ownage, yun yung ikalalamang nila. Ikaw naman, Doggy. Hintay ko pa yung reply niya. I really like Ownage peak, super unorthodox, surprising peak. Nandun na yun. But
you have walang retribution kasi sa Ownage eh. Like, verify, dalawang rival, tapos walang isang flicker, walang retribution. Sa Geek Fam may retribution, tapos meron Gadget combo with Kagura, and then the 2-pick. So, for me, dun ako sa just basic. Just go with the basic and go with the flow. Geek Fam. Okay. So, dalawa para sa Geek Fam, dalawa rin para sa Ownage. Buti na lang kakadama yung si Dog. This time though, ipapasa na natin. Hindi ko alam kung anong tawag pa sa tangent nila, pero interesting though. It's gonna be Shinbu with Baymax to take the first lead. Sa inyo na muna. Mga kaibigan, kasama ang pinakamasikip na leather jacket sa Pilipinas. I am Shinbu with a 1 for an hour. And I am a friendly gaming companion, Baymax. Ayun pa natin. Si Doggy, lumalayo mo na sa mga maling predictions. Oo, medyo napapaganda yung prediction. Kasi yung isang tonart nag-Ownage, no? Oo. May mga bagay na hindi na dapat bumabalik na lang, no? Kailangan pag wala sa hulog, mga kaibigan. Anyway, on this match, no, laglagan to. Ownage versus Laglagan. Geek Fam, okay. And I just want to point out, no, na binoto yung Ownage. I love the matchup. This is one of the highlights ngayon ng laban na to. Kasi Masha is kanina may binabanggit ako. Kanina may binabanggit ako. There is a specific case na mapipick ang Masha dito. Sabi ko, hindi ko lang binabanggit kanina kung ano yung case na yun. Sabi ko, pag napili ang Kari or napili ang Terisla, si Kari ang isa sa mga si Kari ang top marksman eh. Dapat kayo sa ramen. Diba? Ganon. Para pag sa late game, ang hirap maduel yung Kari. Pero depende na lang kung yung approach mo ay early game or late game, di ba? Alam natin yung damage yung Kari. Pero si Masha, dinisenyo para i-counter talaga si Kari. Okay. Dalawang aspect. Paliwanag mo. The first one would be the disarm mechanic ni Masha. Again guys, there is one hit for Masha wherein kapag nasigawan niya yung isang hero, disarmed yun. Ibig sabihin, bawal mag-auto-attack. Kung saan dun pinakamalakas si Kari. Then number 3 is, number 2. Number 2 ay yung main strength ni Kari. Ang main strength ni Kari, wala siyang kung gano'ng kalaki ang buhay mo. Wala. True damage percentage of full health. Ang problema, ang ginawa kay Masha, yung full health niya, tinago. Dinivide sa tatlo. So yung damage dapat ni Kari sa overall health ni Masha, na-divide din sa tatlo, kahit true damage pa yan. Kaya, I'm really banking also on the Masha kasi binoto lang ni Masha. So ewan ko kung mananalo yung Ownage dito. Ladies and gentlemen, let us go into the game. Geek Fam vs Ownage, the lower bracket match here, best of 3. Yes, so yung pangalan muna namin dito yung Geek Fam. Ibig na sila. We have Teresa for Escanor, Kurt EG for Kari, Dogman for 2, Inon for why not actually for Kaja, Inon Kingpin for Kagura. Meanwhile, diretsa na yung Ownage squad. Being we here for the Kupla. Dikit naman ang Masha. Lard on the ground. Lembot para siyempre sa Esmeralda and CKTD. Of course, one of the crowd boys here is the Shango. Nabati talaga eh, no? Actually, Masha has been killed dito sa bot na invite ng Kari. May nakakari. So early game pa lang, kita pa rin natin yung damage output ng Kari. Wala pa rin kasi nga I agree with Prof. B. One of the inner weakness ng Masha, actually, crowd control mo lang. Crowd control lang talaga. Mga majors actually yung kahanselan ng Masha dito. Pero let us see naman, normally, nangyayari yung ganitong classic mix, nagiging seller to kapag mga mid-game lang or papasok ng mid-game kung saan respondihan and clean up. So actually, kahit masisilak mo ang isang Masha during the mid-game kasi meron na siyang, yung once na mawala yung shield niya, di ba natatanggalan siya ng disable, pero ito with the way of the Dragon, Dogman will secure the kill for Kingpin dito mga kaibigan, and that would be a 2-0 in favor dito. Geek Fam PH lamang. The Geek Fam PH naman na 2-0 agad, napakalinis nga yan, especially on this show. I just want to point out, no, na ang hirap, dapat yung Ownage yung familiar sa paglalaro against the Joe because Bimo is one of the best shows. Actually, sa ating running squad, matalis ka na matanging Joe. Pero dangerous dito mga kaibigan yung pagpasok niya sa mga bat. Ito na, Taylor, patay, kasama pa dito yung ating Rolling Diamond. Tamang way of the Dragon galing kay Dogman. With that basic attack, tas fire combination, grabe. Ang six dito naging PH. Tinakbo sila isa-isa. Lebo trying to run away. Judge is good daw, pero hindi niya na itutuloy. Mismo dito sa likuran. Tamang basic attack. Thunderclap. Trying to follow Dogman dito. Tignan natin kung haabutan ba. Nakaligtas pa. Mga kaibigan, medyo payachi pa. Yung damage din ng isang matamang na babae rin mula kay Nick Stu here on the Masha. And I just wanna commend her, no? Even if they lost that fight, ibang klase talaga maglaro sila. Again, no, wait, hold on, no? Why not?
Nagtayaan. Walang katayaan doon. Oo, nagtayaan lang dito sa may gitna. I just wanna point out, si Lard. Sabi natin, si Grak ang may isa sa mga meta heroes natin. Siya yung may pinakabababang win rate. Sinigan 41%. Pero among all, kasi taas ng ping rate ni Grak, pero ang baba ng win rate. Pero ang pinaka-successful sa lahat, ay si Lard. Oh. Si Grak. I think sitting at 68% win rate. So, Mataas. mataas mga kaibigan. And it manifested on that wild check Diaz dot. Although kinukulang ng damage ngayon ng Onyx. Because mas maraming naging present na higit na players doon. Yung Geek Bomb kaagad. Compared kay Onyx, makita mo naman yung late Late na nagawa ni Nixo doon. Diba? Si Nixo nga. Medyo late nga. Kasi galing pa siyang bot lane actually. And for that reason, nakuha na sila na sword. Pero ito nga yata yung sinasabi mo kay Shifu that Nixo will take the lead against Red Easy. Pero Bimo, on the other hand, ito na yung follow-up. Kala ako may ipit pero hindi. No, may phantom step. Automatic yan mga kaibigan. Hindi na inaantay na makaangat yung wall doon. Now, I just love this. I think kahit nadali doon kagad si Baring Nixo on the masa early on. Ano lang yata talaga may mas disiplinang approach dito. Yes, yung tama. Geek Bomb compared to Ownage. Pero still, wala rin expectations. And another fight here. Cyrus revenge nakuha na actually dito. Why not tayo naman si Bimo? Hinipa na dito. Dogmen! Naku, grabe naman dito si paring Dogmen. One Dogmen kick dito kahit na sino sa kalaban. Geek Bomb is taking sure to take the kill. Hindi nila hinahayaan pang makatakas. And that is the weird part. Bakit sumundot doon yung Ownage? Ownage, Wala yes. nang turtle doon. Mga kaibigan, kita-kita mo naman yung paa ni Dogman dito. Kating-kating malita agad. Anyone, kahit sino kahit sino lumapit. Way of the Dragon. No, actually, Kufra nakita niya. Even though tanong mga anak natin Kufra na pangunat, Way of the Dragon. Alam mo yung pag nasa school ka lang, tapos may nakita kang random na bola. Ay, yung pagpauwi ka, lalo na pagpauwi ka. Tapos isipain mo lang. Isipain mo yan. Ganun na ganun. Lata. Kaya those memories, mga kaibigan, into the item check. You get courtesy here. With the carry sitting already at the end. Bleeding time naman ay available para kay Why Not. Kasama din ang lightning impression on the King Team. These are the first core items. Meanwhile, Wala pang core items. Kaya pa lamang, no, at the 5:53 minute mark, CKCED just on the item one, which is kind of a relatively cheap item. Medyo yun, cheap nga. Hindi siya kasing mahal ng ending battle. Yes, true. No, effect kasi naman Kurt Easy with that, bounty emblem and 2 kills. Napakalaking bagay na ng 2 kills niyan. Alam naman natin yan. So, yun yung isa sa tulong na binigay kay Kurt Easy para mabuo agad yung endless battle niya rito. Indeed. 4K gold din sa kamay dito ng mga taga-Geek Fam Ph. So far, they are taking full command of this match. Lalo pat walang basag na Tore on their side. And wala pa. To the two that were taken on against Ownage. And also, wala pang nakukuha ng objective dito yung Ownage. Wala pa silang turtle. Lahat ng turtle dito mas galing to the hands of Geek Fam PH. Oo. Sobrang gaslaw ng Geek Fam PH dito. Parang walang pwedeng mapukusan ng mga star feature shower dito ni CKCD. And that's the problem there. No, Dogman is going way into deep here. But the understanding here is that the meteor shower is on cooldown. Now they can start on this turtle and not expect any meteor shower. Wala na Ownage! Hindi mo dito tamang istra pero mahaharangan niya ni Dogman. Here comes Dogman once again. Dito makita niya. Uy, naman ba doon sa baba namatay? Si parang Lebot Lardo also dito susunod na sa kabilang buhay. And that would be a 2-4 in favor once again for Geek Fam PH. Kasi 7-0 tayo sa laban na to. Ibang-iba ang Geek Fam PH ngayon dito sa ating Elimination Battle Season 4. Curtis Naku, grabe! Hindi na nila kaya. Si parang hindi na i-blunder nga lang into the turret. Here comes the Melody Zone with a follow-up from Dogman. Mga kaibigan, Way of the Dragon with this being the skill. Ayan, kaya nila dito. Dahil pagkiganti nila yung nawala nila ang carry, mga kaibigan. May bonus pa. Yung bata na nakauutos. Mga kaibigan, it's gonna be a 3-1 na ginawa dito. That Geek Fam PH has mistake this eater. Bottom her. Ang ganda dito ng response rate ng Geek Fam PH. Talagang utilize nila yung arrival is Japit na japit eh. Ano talaga eh. Akala mo yung 2v1. Basta, dahil sa arrival and you're playing a hider team, expect mo na. Marami yung kalaban talaga kagad. So, para sa mga players natin, you better start having that habit of taking your dashes, yung mga patakas mo. Kasi ang kainaan naman ng arrival, kapag nag-arrival ka, tapos wala namang nangyari. Meaning nun, you lost your arrival, your rotation, you lost your goals. Yun. Marami kang malolos talaga kapag nasayang yung arrival. Alright. So, may score. May 1 kill. One kill. Ladies and gentlemen, kita mo kung gaano kamali yung bono ni Manjin dito, ladies and gentlemen. 8
15-minute mark. And of course, the siege, and rather the push, would be pulled off by King Fam. Maybe a campaign, maybe a skirmish. There is. Maging pin. Steady lang. Oo, steady lang. Pero dito si Doc may tamang abang lang doon sa may single brush sa bandang meeting, no? Even though ang nakikita niya talaga lagi yung lumalapit si Doc Min. Sila talaga yung nagpapasipa. Yeah, 8,000 gold lead, ladies and gentlemen. If ever we wish for a comeback here, I'm not so sure. Ang requirement dito may be with lightning transition ng CKTD just to bump up the damage. Yun lang talaga. Then of course, automatic setup ng Cobra, setup ng Grab. Esmer Lembot here is now behind. Alam natin ang Esmeralda pag napabehind. Medyo Mahirap na talaga ihabol. mahirap unless makakuha siguro ng consecutive kills, di ba? Ganon. And also, they need to target dito, they need to prioritize Earth Easy during that team fight. Yeah. Na sila yung maganda kasi look at that damage kasi. Okay. Ang Earth Easy isn't going for the usual golden stack build. Kita naman natin, he is going instead for the crit type. Yes. Which is the reason kung bakit natutunaw si Nixu. Oh, I want to emphasize lang ang galing ng itemization dito ni CKTD. Again, Ownage is very behind. But CKTD's logic built a double magic wand towards the holy crystal. Sabi ko nga, either lightning transition yan, basta papasil mo lang yung damage mo. Kasi wala na kayong counter condition talaga. Kailangan nyo lang mag-react sa King Fam Ph. Hindi kayo pwede magpasimuno ng away. Pero when you react, make sure that you can react with enough damage. The problem here is they need to react on 3 facets. There's the top, there's the mid, and now the Lord in the boss. Why not? Medyo nasayang yung kanyang figure. Wala siyang nadali. Doon ang Divine Judgment. But here comes Doctrine from inside. Jitsunduan natin. Anyone tingnan natin. May sisipahin na naman siya. Oo nga, at sa top pala ng pinalupit. Ang lalim pinalupit. Focus sa mga napartita ng Ownage. Ngayon ay yung Lord. Wala yung Lord. But I mean, here, gonna be taking this all. Dito ni Curry. As the carry will push the first inhibitor turret. On the main day. Ako, delikado na nga dito yung base ng Team Ownage. Mga kaibigan mo kayo susunod na nga nila. Pati yung turret dito sa bot lane. They're now clearing the entire wave of meat and bot. Yeah. Sinabayin na nila. And they para ma-secure itong mga third turret dito sa baba. Oh, and they can easily turn their headset dito sa mga inhibitor turret. Naku, balik sa bot. Oo, dahil sa bot na. Divine Judgment, hindi na malabas. Pero nandun pa rin sa loob. Dogman as well. Kasi parang escalar guard, easy steal on the bridge. Mga kaibigan, medyo nag-greedy doon sa loob. But still, nakatakas pa rin. They might end this game, Dogman, with a deep condo. Secured kill na dito. DKTD, DKTD, still alive, mga kaibigan. Yeah, there's an big light. Now here comes Clark. Hindi na yata nila kakayanin ito kasi naku po, grabe na yung damage dito ng Earth Easy. Next to us ng Earth Easy, but here comes Kingpin with the follow-up damage, and that would lead to a wipeout. They burned it too much. Mga kaibigan, this game 1 will be taken in by once again, always the Fam King Fam. Ganda naman ang pinakita doon ng tropa natin King Fam.